Ang kabataan ang pag-asa at kinabukasan ng bayan. Kaya naman nararapat lamang na hubugin sila sa tamang paraan. Yan po ang laging paalala ng ating mga magulang at maging ng mga nakatatanda sa lipunan. At yan din po ang isa sa mga pangunahing pinaniniwalaan at adhikain ng administrasyon ng Pangulong Benigno S. Aquino III. Magandang araw Pilipinas, ako po si Cathy San Gabriel. Inihahatid sa inyo ang live special coverage ng 4 as 1 Forming Leaders for Nation Building Forum. Kami po ay napapanood ninyo live mula sa Ateneo Professional Schools sa Rockwell sa Makati City. Napapanood din nyo kami live via streaming sa www.rtvm.gov.ph. At alam nyo po ba na sa kasalukuyan ay inaantabayanan na po ang pagdating ng Pangulong Aquino dito sa Ateneo Professional Schools na siya pong mangunguna o panauhing pandangal sa okasyong ito. Ang Pangulo po ay isang graduate ng Ateneo at siya po ang kauna-unahang Atenean na naging Pangulo ng ating bansa. Sa okasyong ito ay inaasahan po natin ang pagpapatibay ng pundasyon ng Ateneo Professional Schools na mayroong 40 taon ng matatag na paghuhubog sa mga susunod na pinuno ng ating bansa. Inaasahan din po natin ang pagsagot ng Pangulo sa ilan sa mga katanungan mula sa mga dean ng Ateneo Professional Schools. At bilang dagdag kaalaman po sa ating mga manonood, isa po sa mga priority programs ng Pangulong Aquino ang edukasyon. At tinitiyak ng Pangulo na nabibigay ang akop na kaalaman para sa mga susunod na mga leader ng ating bansa. Noong Hulyo po nung nakaraang taon ay dumalo ang Pangulong Aquino sa Second Ignatian Festival at doon ay hinimok niya ang mga Atenean na lumabas sa kanilang comfort zone at maging men and women for others. Ngunit ano nga ba ang mga layunin ng Ateneo Professional Schools? Yan po ang ating inalam sa ating naging panayam sa Vice President ng Professional Schools na si Dr. Antoinette Angeles. Panoorin po natin ito. Dr. Angeles, can you give us a brief background tungkol po sa mga adhikain at simulain ng Ateneo Professional School? Ang Ateneo Professional Schools, 4 kaming eskwelahan, pero lahat ng 4 ng eskwelahan na ito ay tungkol talaga sa graduate school para sa mga professionals. At ang pinaka-importanting adhikain namin ay magkaroon ng magaling na professionals, but at the same time, ang kanilang adhikain ay service to the country. So, importante sa amin yung service to the country. Yung gaganapin po ngayong araw, pagpapatibay ng 40 taon ng pundasyon ng Ateneo Professional School. Sinasabi po ito na nangangahulugan ng pagpapatuloy ng commitment ng APS at ng buong Ateneo system sa nation building. Maari po ba nyo kaming bigyan ng kaalaman tungkol sa gaganaping pagpapatibay ngayong araw na ito? Una sa lahat, na inimbitahan namin yung presidente na alam siguro ng karamihan ay isang Atenista para magbigay ng kanyang mga reflections tungkol sa leadership. At dito sa kanyang speech, kukuha kami ng mga ideya kung paano namin lalong mapapatibay at mapapagaling yung aming mga programa. Pero siguro yung aming celebration for the whole year is really also a looking back, a celebrating our history. But at the same time, ito rin ay isang it's in a way, it's a promising of things to come for the future. Kaya isa sa mga bagay na aming gagawin, magre-raise kami ng pera, ay dadagdagan ng isang palapag yung aming building dito dahil magiging mas malaki ang Ateneo Professional Schools. Nabanggit nyo nga po ang ating Pangulo ay isang Atenista at marami na rin po na mga naging opisyal ng pamahalaan and maging mga outstanding Filipinos ang naging graduate po ng Ateneo. How do you contribute to nation building further by enhancing po yung pagtuturo at maging yung paghubog sa mga estudyante?
Kadalasan kasi ang mga professional schools, ang kanilang tinuturo ay kung paano maging magaling na abogado o ihenyero. Pero sa Ateneo Professional Schools, hindi lang skills kumbaga ang tinuturo. Tinuturuan din namin ang mga estudyante namin kung paano maging magaling na leader. At yung leadership na brand that we are propagating is one that is very distinctly Filipino. Yung hindi nanghihiram ng mga ugali tungkol sa pagiging leader sa ibang bayan. At of course, dahil Ateneo ito rin ay isang klaseng leadership, ang tawag palagi namin ay Ignatian leadership for God and country. At bilang celebration din po ng Women's Day, alam po natin na dati ang Ateneo ay exclusive school for boys and isa po kayo sa mga unang mga batch ng female na nagtapos sa Ateneo. And how do you feel now po, ma'am, na isa rin naman kayo ngayon sa humuhubog naman sa mga future graduates dito? I'm very happy. This is a year of 40s for me kasi 40 years kami ng co-education in Ateneo, 40 years of the Ateneo Professional Schools. So tuwang-tuwa kami dahil yung mga babae ay mga nasa importanteng posisyon na sa Ateneo at mga importanteng posisyon din labas sa Ateneo. Isa sa kanila nandito ngayong hapon si Joji Gotchanon-Yap na siya ngayon ang pinakamataas na opisyal ng PhilInvest. Kaya marami pa kaming gustong gawin, kaya we're trying to raise in fact scholarships for young women who want to enter the Ateneo para mas lalong mapaigting ang commitment ng Ateneo sa mga women leaders. Maraming salamat po, Dr. Angeles. Kilala po ang APS sa kanilang Graduate School of Business. Ano-ano nga po ba yung mga kurso na kanilang ino-offer at paano nila hinuhubog ang kanilang mga graduate para maging mga future leaders ng ating bansa. Alamin po natin yan sa panayam natin kay Dean Albert Buenviaje ng Ateneo Graduate School of Business. Dean Buenviaje, can you give us an idea, ano po yung Ateneo Graduate School of Business and what courses are you offering? Yung mga ino-offer po namin dito, yung tinatawag na MBA, Masters in Business Administration, iba't ibang klase, at nag-offer din po kami ng tinatawag na Masters in Entrepreneurship Program. No? Ito'y designed naman for entrepreneurs. And sa ngayon po, ilan po yung mga estudyante na kumukuha ng kursong ito? At ano po yung maaaring maging careers nila after this? Well, we have close to about 1,900 MBA students and I think about 120 Masters in Entrepreneurship students. No? Naturally, yung entrepreneurs, magmamanage sila ng sariling business nila kasi hindi naman namin sila tinatanggap kung hindi sila may sariling business. Pero yung MBA, marami pong pwedeng pagtrabahuhan yan, karamihan yan ay nagtatrabaho na rin. Pero ang gusto nila maintindihan yung paano magpatakbo ng isang kumpanya. So, umaasa sila na pag na-promote sila, ay magagamit nila yung natutunan nila sa iba't ibang kurso. Kunyari, kung accountant ka, dapat may naiintindihan ka rin sa marketing, or may naiintindihan ka rin sa operations, or human resource management. Kung sa human resource management ka naman, kailangan maintindihan mo rin yung ibang functional areas of management. So yun ang parang value added ng isang kumuha ng MBA. Din noon pong taong 2004 ay inilunsad yung Mulat Diwa program. Ano po ito and ano yung objectives? Well, unang-una, yung Mulat Diwa, sa pangalan pa lang niya, in English, yun yung opening of the consciousness. So, ganun talaga siya nag-umpisa. No? Parang we just open the consciousness ng mga estudyante about the gaps, no? Both sa rich and poor at saka yung between us and other countries. Pero hindi siya huminto dun sa just opening of the consciousness. Nagkaroon kami ng programa na para ma-integrate doon sa aming curriculum yung tinatawag na nation building. So lahat po ng subject namin naka-embed doon yung idea of nation building. So inaasahan namin yung mga estudyante namin ay magiging aktibo sa kanilang mga korporasyon kasi nagtatrabaho nga sila doon sa tinatawag na corporate social responsibility. Ngayon, meron din sila mga ibang ginagawain like yung mga extracurricular activities, iba't ibang klaseng nation building activities na doon. Nagtatanim ng puno o kaya naman nag-provide ng livelihood sa ibang mga tao. Why did you want to include this in your curriculum, yung pong nation building aspect? Hindi kasi pwedeng paghiwalayin yung profit and nation building eh. Kasi kung purely profits, parang pansarili lang iniisip mo, hindi ba? Pero you have to take care also of the community.
Kasi yung community, yun din naman bumibili sa'yo. If you don't take care of the community, parang wala yung in the long run, maapektuhan din yung kalakal mo. At saka at the same time, that's part of a good leader, di ba? You not only think of yourself, but also you think of the larger community. And ngayon nga po, pagpapatibay lalo yung samahan ng apat na professional schools ng Ateneo at yung commitment pa sa pagtulong sa nation building. What can you say about this? Tuwan-tuwa nga kami at dati na actually merong professional schools, no? Pero ngayon lang nagkasama-sama talaga yung apat na yan to work on specific projects. Na magkakatulungan kami pag pumunta kami sa isang lugar at saka gusto namin tumulong, hindi lang pangkalakalan or business ang itutulong namin doon. Meron pwedeng itulong about law or the legal environment. Meron maitutulong din yung sa medical part at saka yung governance mismo ng isang local unit ay matutulungan naman ng School of Government. Maraming salamat po sa inyo, Dean Buenviaje. Bahagi rin po ng Ateneo Professional Schools ang School of Medicine and Public Health. Ibinida po sa atin kanina ng kanilang dean na si dating Health Secretary Manuel Dairit ang kaibahan ng Ateneo School of Medicine and Public Health sa iba pang mga medical schools sa bansa. Narito po ang ating naging panayam. Dr. Dairit, paano po naging bahagi ng APS ang School of Medicine and Public Health? Ang APS, bahagi yan ng Ateneo de Manila. Ngayon, ang Ateneo de Manila, wala siyang medical school. No? Tapos noong 2007, nagtayo ng eskwelahan pang medisina. Kaya yan ang dahilan kung bakit nagkaroon ng medical school ang Ateneo de Manila at bahagi siya ng Ateneo Professional Schools. So how is it different po, sir, from other medical schools sa ibang mga kolehiyo nag-o-offer din ng medicine? Ang pinakamalaking diferensya, ang mga estudyante ng medical school ng Ateneo ay nagbibigay ng MD, MBA. Double degree yan. Ang ibig sabihin yan, Doctor of Medicine at saka Masters of Business Administration. Ang ibig sabihin yan, ang aming graduates ay hinuhubog sila sa training para maging magaling na doktor na pwedeng gumamot ng mga pasyente, pero magaling rin silang mga organizer, manager, na pwedeng mga siwa ng mga institution, ng mga NGO, ng mga public organizations. Dr. Dairit, nagbigay po ng commitment ang APS sa pamahalaan tungo sa nation building. Ano po yung mga programa ng School of Medicine and Public Health sa larangan po ng pamahalaan? Meron po bang mga joint projects? Well, oo, marami. Sa ngayon, halimbawa, may mga estudyante namin tumutulong sa Yolanda depressed areas, ano. Pero kami ay meron kaming relationship with DOH. Yaman din na dati akong DOH secretary para makatulong sa pagpapatakbo ng mga national programs. So gaano kahalaga po yung pagtutulungan ng mga doktor sa pribadong sektor sa pamahalaan po para mapabuti po yung kalagayan ng health ng ating mga kababayan? Well, yan ang gusto natin talagang i-target. Ano? Yun ang mga graduates namin, pumunta sila sa public health. At gusto namin na marami sa kanila ay magtrabaho sa Department of Health, sa local government, sa larangan ng pangkalusugan. Para pag nandun sila, ay maari silang talagang tumulong doon sa mga institusyon na ito para palakasin ang mga programang pangkalusugan dito sa bansa natin. Maraming salamat po, Dr. Dairit, ang Dean ng School of Medicine and Public Health ng APS. Inaasahan po na sa araw na ito ay makikibahagi nga ang Pangulong Aquino sa ika-40 anibersaryo ng Ateneo Professional Schools. Ito ay magsisilbing reaffirmation ng misyon ng universidad na humubog at magpalabas ng mga leader at mga profesional na tutulong sa pagpapatatag at pagpapaunlad ng ating bansa. Ang forum na ito ay pinamagatang at 40 na nangangahulugan ng 40 taon ng pagkakatatag ng Ateneo Professional Schools at ang 4 na schools nito. Ang Ateneo de Manila University o mas kilala po natin bilang Ateneo ay isa sa pinakamatandang Jesuit school sa Pilipinas at ang pangatlong pinakamatandang universidad sa ating bansa. Nagsimula noong 1859 sa lungsod ng Maynila nang ibinigay ng Eskwela Municipal de Manila sa Intramuros sa mga Jesuita.
Sa panahon po ng pananakop ng mga Kastila ay nanatili itong state-subsidized institution na nagbibigay ng primary, secondary education at bachelor's degree. Nagsimula itong maging pribado noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano sa unang kalahati ng 20th century. Unang nagkaroon ng postgraduate degrees ang universidad noong 1949 at tinanggap ang university charter noong 1959. Ang Ateneo de Manila University ay isang Jesuit learning institution na nakafocus sa pagsasanay ng mga bagong leader ng ating bansa. Mga pinuno na tapat na maglilingkod sa taong bayan, maging ang paglikha ng mga institusyon na tutulong sa pagbangon ng mga komunidad at ng bansa. Ito po ang misyon ng Ateneo Professional Schools na ang mga profesional at susunod na leader ng bansa ay maging handa na makipagsapalaran sa mundo at na sila ay maging leader na handang harapin at pamahalaan ang mga itinuturing na engine of development ng bansa, ang business, law, government, medicine, at public health at ang information technology. Dumating na po dito sa Ateneo Professional Schools grounds ang Pangulong Aquino. Inyo pong napapanood ang aming special live telecast ng kanilang at 40. Ito po ay isang forum na kung saan nga po inimbitahan ang Pangulong Aquino bilang panauhing pandangal. At ang Pangulo po ay isang alumnus ng Ateneo at isa pong mahalagang okasyon nito para sa Ateneo Professional Schools dahil ngayong araw nga po ay ginugunita Let us nila all welcome the ang President kanilang of the Republic ikaapat of na the pong Philippines, His anibersaryo. Excellency Benigno S. Aquino III. Please remain standing for the Philippine National Anthem to be led by the Ateneo Law School Choir. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisi. Sa dagat at bundok, sa simula, sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisat ng watawat mo'y tagumpay na nagdiningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng buwan, ating pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Sa piling mo, aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Please welcome the Vice President of the Ateneo Professional Schools, Dr. Antoinette Palma Angeles. Your Excellency, President Benigno S. Aquino III, Father Provincial Antonio Moreno of the Society of Jesus, Mr. Ernesto Tanmanchong, Father Jose Ramon Villarin, ladies and gentlemen, good afternoon. 40 years ago, then Ateneo President Father Jose A. Cruz issued a memo to the Ateneo community announcing the reorganization plan for Central University Administration. The memo announced the creation of the office of the Vice President for the Ateneo Professional Schools and the appointment of its first VP, Father Thomas R. Fitzpatrick. Reporting to Father Fitzpatrick were the College of Law, established in 1936,
the Graduate School of Business established in 1966, and the Bureau of Small Business. In 1977, after a land donation from the Sobel family, we moved from our Padre Faura campus to Salcedo in Makati, and APS then included GSB, the law school, and the Ateneo Computer Technology Center, later renamed Ateneo Information Technology Institute. In 1998, after another generous land donation, this time from the Lopez family, we moved to a bigger and a much better home, our present Rockwell campus. Under the leadership of Dr. Alfredo Bengson and Father Bienvenido Nebres, then VP and University President respectively, we opened our School of Government in 1996 with Henedina Abad as our first dean, and our School of Medicine and Public Health in 2007 with Dr. Bengson as our founding dean. Today, APS includes the Graduate School of Business, the law school situated in this campus and in Salcedo, the School of Government in Loyola, and the School of Medicine and Public Health in Ortigas. But our celebration is not only a looking back, but also a looking forward. In our year-long 40th anniversary celebration, we renew our unwavering commitment to nation building. In today's event, we make a promise of things to come. We will become bigger and better, informing professionals and leaders for the nation. What better way to celebrate our anniversary than to have one of our own, President Benigno S. Aquino III, speak to us about leadership. We thank the President for graciously accepting our invitation despite his very busy schedule. I welcome all of you to this afternoon's event. Magandang hapon sa inyong lahat. Not all of us have the ability to imagine the possible. What does imagining the possible mean? That despite all the heartaches that this country has, we have to begin to be hopeful by using our skills. And that hopefulness is really partly spirituality. It's really because the person himself or herself is very strong. And that's not something an ordinary business school, for instance, will teach us. And in the end, we will make an even greater difference in this country through the leaders that we are going to form in the future. If you don't take care of your society, your market will also be gone. You have to give the student a fuller perspective by which to understand the engagement of business, which is wealth creation and wealth availment, okay, within the broader context of life and life's journey. We have to convert our knowledge of the socio-economic condition in our curriculum to be able to deliver goods and services that's of value to society. If they do that, they earn more profits, and then that's also good for society. From the beginning, the Ateneo School of Government was conceived to be a leadership school. We engage the students to be better prepared to build communities and transform our nation, town by town, city by city, province by province. Trying to create really a very good leadership. Yun ang ini-inspire ng Ateneo School of Government. We need to have a critical mass of leaders in all fields, but especially in the field of governance. And I think the Ateneo School of Government is number one in that field in making that contribution. So what do you have in the 4 professional schools? Schools that give you the most important handles in the process of development. Lawyers have a huge capacity to change the history of the Philippines, and that's one of the mindsets that changed when I was in law school. It taught me to see law as a matter of and a tool for change.
what sets apart the Ateneo legal education is that it is not only a mastery of your craft, but that you also have to nurture your heart. One thing that also stands out, of course, is the tradition of excellence in legal education. This is also very evident in the history of our ranking in the bar exams through the years. It is not enough to be a good professional, to be an expert in your field. In the end, you have to ask yourself the question, what for? What am I being a good lawyer for? What am I being a good doctor for? The gap between rich and poor in the world is so huge that the experts are saying we cannot just train the doctor who's going to treat the individual. You have to develop doctors who understand the big picture, who not only know how to treat the individual, but also know how to approach populations. And that's why this is what's different about this school. We wanted to be able to train physician leaders, people who were adept at